Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po uli si Dr. Tony Leachon. Isa po akong health reform advocate. Isa po akong internist cardiologist. Dati hong Pangulo ng Philippine College of Physicians. Dati pong nanilbihan as 1 peso consultant ng Department of Health in 2012. Dati rin po akong naging director ng PhilHealth. Ang areas na i-cover natin would actually discuss tungkol po doon sa press conference na ginawa po kagabi ng Pangulo, almost close to midnight. And therefore nakikita ko kung ano sa mga hindi nakapanood kagabi. So kagabi nanood po ako noon habang nag-exercise. At hinintay ko talaga kasi ang presidente ay mandated by the Congress para mag-report siya every Monday habang naka-emergency power. Kasi kahapon po ang ika 2 weeks or 15 araw, ngayon po ay day 16. So magtatapos po yung ating lockdown mga 2 linggo mula ngayon. At ang nagiging question at this point in time ay ito mga bagay na ito. So, what's the current situation after 2 weeks of lockdown? That's the first question. What options do we have? Ano na na-accomplish natin in the last 2 weeks after the lockdown? What's the one thing that matters now? Ano ho ba yung nagmamatter now? Ang tingin ko po yung time at saka yung speed. Kasi po kung mas matagal po tayong mag-flatten yung curve dahil paakyat po lang tayo. Kasi ang DOH update ngayon ay 1,546 po. Ang latest po nating cases from 1,418. Tapos ang namamatay po ay 78. Ang metriko or ang basihan natin na tayo po ay gumaganda ay sa 3 bagay. 1, yung cases natin ay hindi na tumataas at nagpa-plateau. Tapos magka-flatten ho siya, bababa siya. Yun ang ibig sabihin ng flattening of the epidemic curve. Pero ang consideration niyan, pag ho nagpo-post po tayo, tingnan nyo po yung new cases. Importante kasi yung new cases. Pag kumukonti siya or nagiging 0, ibig sabihin wala nang nahahawa. Okay, ang pangalawa, kumukonti ang namamatay or 0 na yung casualty. So this is war. So we have to look at the casualties of the war. Kasi ang metaphor natin ng laban na to is a battle plan. So therefore, casualties of war ang gusto nating bawasan dyan. Okay, so I repeat, pataas pa ho tayo. And then, ang projection natin, maaring hindi yan ang tunay kasi makukonti ang test kits natin. Ang projection ng marami dyan ay nasa 5,000 na tayo to 7,000. At ang prediction na yan, hanggang June, ay magiging 75,000 cases. Ngayon, ang question yan, na nabungabagabag sa iba na nagsasabi, ay ganito. Kung tatagal po din yung problemang ito, ibig sabihin po, yung ekonomiya natin po ay magsasuffer. Ang ibig sabihin po, kung ang hindi natin masosolve na madalian po itong coronavirus, yung economic recovery natin ay magsasuffer. Naiintindihan nyo po ba yun? Kasi I think kahapon nag-meeting yung mga businessman, yung malalaking mga negosyante, nagbibigay tulong po sa atin. At sila'y nababahala. Not for themselves kasi I think sila naman po ay mabubuhay na kahit hindi magtrabaho kahit mahabang panahon. Ang iniintindi nila ho, yung mga empleyado nila na hindi ho magtatrabaho for the next 3 months. At kung ang pinoproject natin ay 75,000 po ang magkakaproblema,
by June, malaki yung problema yan kasi that would mean also that we will have an economic downturn. So, kaya ang topic ho natin ngayon ay tungkol sa lockdown, 3 L, lockdown, effects on our livelihood. And then yung panghuli, tungkol ho sa ating buhay, lives natin. So, yan ho ang agenda natin sa ngayon. So, yung lockdown na press conference ng Pangulo, kung makikita nyo, 70% po doon, nakasentro po sa healthcare workers. Malungkot ho yung Pangulo kagabi, lalo na nung namatay po yung isang doktor na si Dr. Nico Bautista, nakasama po nung eroplano po na papuntang Japan na sumabog po. What a time na mawalan ka uli ng bagong doktor. Nag-graduate ho ng pamantasan ng lungsod ng Maynila na binanggit ho ng presidente nila, si kaibigan natin si Mr. Emmanuel Leco. What a time na parang nagre-recover tayo sa pagkamatay ng maraming doktor. Itong mamamatay ang isa sa isang medical evacuation situation. Di ba nakakalungkot po? Maliban po dun sa mga doktor na namatay na, mga doktor na naka-hospital ngayon, naka-quarantine, napakasakit mamatayan ho ng ganon sa biglaang pamamaraan na maraming pangarap pa ho sa buhay. Parang hindi mo kayang tanggapin ang mga bagay na ito. Maraming tumatawag sa akin, hindi lang mga doktor, mga batang doktor, mga pasyente, na talaga pong natatakot. At dapat ho natin pasalamatan ho ang Pangulo. Hindi naman ho siya perfect president, but kahapon po naka-resibo ako ng text coming from the office of the president. At tinatanong niya ho yung mga doktor na namatay at naka-hospital pa at padadalan niya ho ng mga pasasalamat sa regalo or sa sulat. Nakita mo yung kanyang paghihinagpis sa mga nangyayaring ito. Pangalawa sa diniscuss niya kagabi ay yung mahihirap. Paano ang mga mahihirap ay makakasustain ng ganong klaseng sitwasyon, considering kung magkasakit ang mahihirap ay malaking burden yan sa healthcare system kasi pupunta ho sila sa public hospital and therefore hindi natin pwedeng magkasakit ang mga mahihirap na yan, pero hindi rin naman sila ho pwedeng lumabas at man-negate yung social distancing measures ho natin. And then ang balance ho nito ay yun ho sa business side. So, si Secretary Anyo po ay nag-disagree na pagka ang lockdown natin ay hindi natin tinuloy, let's say sa April 13 hindi natin ni-lift, ang mangyayari po daw ito, magkukolapso ang ekonomiya natin. Yun ho ang kanya. Na ako naman, nung tinatanong po kahapon na interview po tayo sa 2x2, sa DCMM, ni Anthony Taben at ni Jerry Baha. Ako naman po ay sumagot na yung paglilift po ng lockdown po, nakadepende po yan dun ho sa cases. Kung bababa po yung cases natin at kukonti lang ho yung ating namamatay at ating new cases. Hanggat hindi natin ho nakikita na bumababa ho yung cases natin at hindi natin nakikita ng flatten yung curve, magkakaproblema ho tayo dyan. Yan ang sinasabi ko. Kasi ang hirap naman po na sabihin natin na mga kaibigan ay magre-revert back to our normal lives. Mga 2 days ago, meron hong balita sa China at sa Hong Kong na nagre-relax ngayon. Alam niyo ho ba 2 days na ang Wuhan ay nandun na ho sila sa lumalabas na yung mga residents niya. Isang professor sa University ng Hong Kong ang nagsabi na nangyari sa kanila na nag-relax po sa kanila, coming from imported cases, na-relax yung social distancing nila, tumaas na naman po. So ang problema natin, pag naglakso ang social behavior natin, bumabalik ho yun eh. So dapat meron ho tayo considerable amount of time to observe
na nag-flat talaga yung curve. Kasi ang kinakatakot na marami, katulad sa China, sa pagmamadali natin na ibalik ho natin yung negosyo at mag-second wave ho tayo, sayang po yung pangyayaring yun eh. So yun ho, napaka-importante. So ang kailangan natin, mga kaibigan, di ba ang template, ang battle plan natin ay enhanced community quarantine, na ang ibig sabihin talaga lockdown. So the scientific term is really, or medical term is ECQ, enhanced community quarantine. Pero it's not really total lockdown. Ang mga nag-lockdown na, alam natin, na may higpit ay Italy, tayo, France. Kasi hindi tayo nakapag-umpisa ng maaga kumpara dun sa mga standard or model countries natin like South Korea, Japan, Singapore, at saka Hong Kong. So, nag-lockdown ho tayo. Ngayon, ano ang solution natin para yung economic recovery natin ay mabilis? Ang window of opportunity natin ho ay 2 weeks para mag-decide tayo kung ililift natin ang lockdown sa April 13. Naka-hinge ho yan sa test kits po natin. Natutuwa ako at nag-move na po yung RITM to about 300 to 1,000 tests a day. Okay? So makikita nyo, lumalabas na ho yung mga kaso ngayon. So sa test kits po natin yan makukuha. So that we will be able to isolate yung mga merong sakit na serious na hospital at yung mga PUIs na may symptoms, mai-quarantine ho natin at yung iba naman may hiwalay natin. So yun ang unang-unang ginagawa natin. Ang pangatlo, na doon nandyan na yung supply at umorder pa tayo, hindi pa ho yata na-deliver po yung mga PPE, yung personal protective equipment, mga face mask, doon ho sa mga hospital na nakalagak po doon yung mga pasyente at saka yung mga doktor. So napaka-importante ho to. So therefore, yung pang-apat na nakikita ko, yun hong pag-i-establish ng Central Command, yung CCC, yung COVID Central Command Center, na magsisynchronize ng lahat ng ito. For example, kung ang target natin para maka-economic recovery, sino ang in charge so sa ECQ or do sa lockdown? So, implementasyon ho yan ng DILG, the Civil Society Representative, at saka po ng Armed Forces po para ma-lockdown po yan. PNP, Philippine Army, Marines, okay. Now, dun sa testing, sino naman hong bahala dyan? Department of Health at saka medical community at ang mga pasyente at saka DILG para maayos po yung testing kits na yan. Yung pangatlo, sino ang responsable ngayon sa healthcare workers? Di ang Department of Health, medical community. So, yun ang magiging metric of success niya. Para sa ganun, hindi lang ho nandito sa isang tao ho yun. Ngayon, dun ho naman sa Central Command, ang binigay na responsibilidad dyan ay si General, former AFP Chief of Staff, na ngayon po siyang Chief Implementer. Ang pangalan ho niya ay Secretary Carlito or Charlie Galvez. Siya ho ang overall in charge. So, siya ang tinatawag na czar ng implementasyon ng COVID strategy or National Action Plan. Ngayon, kapantay ho niya ay yung Interagency Task Force sa pangunguna po ni Secretary Duque at kasama dyan si Cabinet Secretary Nograles na gagawa ng mga policy makers na i-deliver naman po nung Chief Implementer. So, kailangan ho yan smooth, seamless yung transition para sa ganun, kung mabilis ho natin ma-achieve yan, yung pagsasama-sama ng isolation, quarantine, social distancing, hygienic measures, and then wala po tayong pagkakamali sa ating ECQ, yung Enhanced Communication Quarantine, yung test kits natin na ipamudmud na paggawa na natin ng mabilis. Tapos yung mga pangangailangan ng doktor ay nagawa na natin. Nagawa na natin yung mga kailangan na supplies sa mga doktor. At sila ang kanilang welfare ay napangalagaan natin. At may Central Command na, yung economic recovery po ay madali po yun. Yun ho ang aking
tingin ho dyan. Now, ang totoo lang, our healthcare system is really on the verge of collapse kung hindi ho tayo talaga magpupursige. Now, the countries have two options actually. Either we fight it hard now or they suffer the massive epidemic. Ang ibig sabihin, ang choice mo, labanan ngayon ng pukpukan na 2 weeks. Or pag nagdili-dali tayo, hindi tayo ho makaka-asenso. Ibig sabihin, you have to hammer it down now. 2 weeks. Itong 2 weeks na to, you have to do it with a hammer. Or you will suffer the consequences of a massive epidemic. Now, if we choose the epidemic, dahil magiging malambot tayo, ililift natin yung ating lockdown, then hundreds of thousands will die kung hindi pa tayo ready. So dapat hindi siya half-baked, hindi siya premature. Kasi ang timeline sa sinusunod natin, yung model country na una, na China, nasa ngayon, medyo nagda-dance na sila. So, nagda-dance, ibig sabihin nagsasayaw na sila. Pero bago sila nakapag-dance, hinammer muna nila yon using draconian measures. Talagang pinukpok nila. Nakuha nila ng 3 buwan. Nakuha nila na ng 3 buwan. Nakuha rin ng Korea. Nakuha rin ng Singapore. By using a hammer. A hammer. Draconian measures for this China. Pero for those democratic countries, ang ginamit nila, discipline and behavior nila para maging maayos. Now, yun hubang gagawin natin na bagay na ito ay makakaya natin. In some countries, so millions ang nag-suffer. Katulad ng Italy, mabagal ho siya kagad nag-lockdown, nagdili-dali siya. Pero ang problema nun, mayaman ho yung bansang yon. Ang Estados Unidos, kahit mayaman siya, ang number 1 ho ngayon sa cases ho ng mga new cases at even ho sa pangalawa ho sa Italy sa mga namamatay. Now, ang problema niyan, hindi ho tayo nakakasigurado kung yung infections ho natin ay mawawala ho kagad kasi pwede ho tayong magkaroon ho ng recurrence. Now, if we fight hard now, ito, from March 31 up to April 15, then we will be able to live, sa tingin ko, kung tayo ay madideliver kagad natin yung mga sinabi nating mga bagay na yan. Now, it will relieve our healthcare system, of course. Then we will be able to restore back our economy. And then we can prepare better. Then, we will learn from these mistakes. Now, ang problema niyan, kung maaga natin desisyonan yan, dahil nag-give in tayo because of the pressure of the economies. Sa akin ngayon, sabi ni Scott Gottlieb, dating FDA director, nung kinakausap siya ng marami sa isang interview sa CNN, hindi nga natin dapat pag-usapan pa ngayon ng economy. Alam niyo kung bakit? Habang hindi na-solve yung COVID case na yan, wala tayong magiging ekonomiya. Nakikita niyo ba yung sitwasyon nyo? Napapasok ko kayo na kasalimuha sa MRT at sa maraming bagay na mataas pa yung cases. Di babalik ho yan. Yan ang isang sinasabi niya. Nakakasiguro ka ba na yung mga infection yan ay hindi babalik kung magpapasok ka ng mga imported cases coming from other areas na may COVID. So habang hindi ka pa nakakaayos, hindi ka pa pwede magsayaw. Yan ang sinasabi. Now, if we choose to fight hard, the fight will be sudden and then gradual. Ibig sabihin, isang bombang malakas, then we use the atomic bomb as an example during World War II. Di ba? Sa Japan, Hiroshima and Nagasaki, tapos ang gera. Then we will be locked in for weeks or even months. So pinipredict ko, baka 3 months ho tayo. Kung hindi ho natin makakakuha ng magandang performance ho dito sa next 2 weeks na to. So dapat dito sa next 2 weeks na to, dapat precise ho ang ating movement
may sense of urgency tayo, at may agility tayo. So, after that, kunyari, ang cases ay bumaba, nagpa-flatten yung curve, konti yung cases, konti namamatay, marami ng testing, na-establish na yung COVID hospitals natin, yung mga laboratories natin nandyan na, ang infrastructure ay nandyan na. Wala tayong problema sa tingin ko kung ililift natin. Now, but we will get more and more freedom back later on a permanent basis rather than prematurely lifting the lockdown and then eventually magre-relapse tayo, nabina tayo. Walang pinag-iba yan sa isang pasyente. Nakaka-heart attack lang. Sabi namin, 6 weeks dapat pumasok ng 2 weeks, di na heart attack uli siya. So, hindi ho pwedeng ganun So, many reasons kung ba't tayo nagpe-fail One reason is ignorance. The other one is ineptitude. May knowledge ka, pero pasaway ka, nangyari pa rin yun. Now, it may not be back to normal immediately. I tell you guys, painful ho yung process of recovery po Para pag namatayan ka, hindi naman tomorrow, masaya ka na. When my sister died, Marita, it took me about 3 or 5 years bago mag-recover. When my mom died, ganun din halos. When my dad died, ganun din. So, hindi ho to biglaan Pero oras na magandang healing process mo, nakakasiguro ka na yung peklat nito, yung scar nito, permanente at hindi mabibiyak. So, haste makes waste. Kailangan meron tayong objective parameters right now. But we need the data analytics in order to understand yung ganitong kaso. And maybe it will be close and eventually back to normal. Who knows? And who knows the resilience and the response of the Filipino people. We can do while we consider the rest of things. We think always of the good of the people. Pero bilang doktor, ako po ay clinician po Minsan, binabalanse ko yung maawa ko over science Pero the moment that I use my emotions over my objectivity as a doctor, dun ho ako nagkakamali. When we use also politics na mag-prevail over science and medicine, dun ho tayo magkakamali. And whenever we use our heart, kaya nga ho pala ang brain is above the heart so that we can think better. Sometimes sa bugso ng damdamin mo, nagagamit mo yung puso mo without thinking Kahit naawa ka, wala tayong kikitain. Pero inisip ko rin, bakit ginawa ng Diyos ang brain natin above the heart The heart is important because it's the engine It gives energy. And it also gives you the passion and the compassion and the kindness for us to think na gamitin natin to sa tama. Kaya importante rin yung heart Dito nag-emanate kung ano iisipin ng brain Then ipaprocess ng brain, naaawa ka, okay, mag-decision analysis tayo. Ano ang pros, ano ang cons, ano ang risk, at saka anong benefits. Kung lamang dito ang benefits, sige, i-lift natin yung lockdown. Pag ang risk mas madami, hindi natin po gagawin yun. Hindi ho tayo pwede pong mag-decide na ang mata natin ay sara. Hindi ho tayo pwedeng ganun So, nagbasa ho ako ng isang libro o 2 libro para ho dito at paghandaan kayo. Ang unang librong nabasa ko at gusto kong i-share ay yung Rules of Health ni Richard Templar. Ang sabi niya rito, the more you see money as a solution, the greater the chance that you are missing the point entirely. Because money doesn't do anything. I know you'll be thinking about it. Kasi sino bang hindi may gusto ng pera? So, if only I had, let's say, 1 billion, I could fix my problem in my life. I think you'll find money would throw a lot of problems in
a lot of more problems later on. Money will not make you happier. Ibig sabihin, nabibili mo ba ang kaligayahan? Or can it make you thinner? Papayat po ba kayo? Kailangan ehersisyo pa rin ninyo eh. Or make you popular. Perhaps popular ka, pero mahal ka ba? Magkaiba po yun eh. Popular ka, sikat ka, pero mahal ka ba? Can you buy popularity? Yes, but can you buy love? So, money does not deliver lasting and meaningful peace of mind. There are plenty of rich, unhappy people with no real friends. And I think we need to find the cure to our problems first, then find a way of funding that cure. Money isn't and never will be the cure. It is the oil that smooths the wheels. It isn't the engine. So, ang sinasabi niya, okay naman isipin natin ang pera. Pero wag natin hong kalimutan na ang health is wealth. Natutunan ko yan sa kindergarten at sinabi ni Benjamin Franklin yan. At siya rin nagsabi nga, an ounce of prevention is better than a pound of cure. Now, ang pangalawang gusto kong i-share sa inyong libro, bago ko po mag-ending po tayo dito sa ating episode ngayon. Maganda po yung... ito pong librong ito. How will you measure your life? Paano ho nyo daw susukatin ang buhay nyo? Ito po sinulat ni Clayton Christensen, isang 6'7" na professor from Harvard. Namatay na po siya about 3 months ago. At marami siya naging sakit sa buhay. Pero siya ho yung na-elect or na-boto na one of the best thinkers of all time sa buong mundo. 2018 at saka 2019 bago siya namamatay. Now, sa klase niya sa Harvard, kinikwento niya, marami siyang mga naging kaklase. Meron mga naging CEO, meron na maging presidente, merong mga ordinaryo. Pero nakita niya sa reunion daw nila after 25 years, yung valedictorian nila at isang CEO ng Evron, nakulong. Ang sinasabi niya, bakit kaya nagkakaganon? Na ang mga ibang mga matatalinong tao ay nagkaganyan. Ang interpretasyon niya, tinanong niya yung mga estudyante niya, if I had to ask you 3 questions during the class niya sa Harvard Business School, eto tatanungin ko sa inyo, sabi niya. Do you want to be happy in life? Then I have to ask you 3 questions. How can be sure that I will be successful and happy in my career? Gandang question, di ba? Paano ka magiging successful at happy in your career? Successful as a carpenter and happy in your career. Successful as a priest and then happy in your career. A doctor, ganon, businessman, happy in your career. Marami pong successful pero hindi naman happy in their career. Naalala niyo po yung finance minister po ng Germany na nagpatiwakal dahil sa problem sa COVID at nagpasagasa ho sa trend dahil nakonsensya siya sa gagawin niya. Marami ho tayong mga nagpakamatay like si Robin Williams. Sa kasikatan niya, nag-suicide po siya. Andyan ho si Anthony Bourdain na nag-suicide din po siya. Si Kate Spade, ang yaman-yaman po, nag-suicide din po siya. Diba po, namatay na maaga si Elvis Presley, si Whitney Houston despite ng success niya, si Michael Jackson. Bakit ho mayaman po sila? Hindi po rin po sila masaya. Now, ang pangalawa pong question na tinanong ho ni Professor Clayton Christensen, how can I ensure that my relationship with my spouse, my children, and my extended family and close friends become an enduring source of happiness? So, paano ho daw ba na magiging masaya ka? Kasi, pagka hindi masaya sa bahay, parang mainit din ang ulo mo sa
labas eh, di ba po? At hindi ka close to sa mga kaibigan mo. Kaya, alam nyo, hindi na ako masyado nakikipag-away po eh. Doon sa mga rantings yan, wala na yan, chill na lang ho tayo. At mahaba ang pasensya natin kasi baka pa tayo malta-presyon, dun pa tayo. Tapos marami ka nagiging kagalit pa. At ang panghuli, how can you live a life of integrity? Yun ang pinakamabigat dyan. So, marami tayong mga successful na tao na nakita pero yung life of integrity ang wala. So, mga kaibigan, I think most of us, pag pinanganak, meron ho tayong mga values na tututunan natin sa paglaki at nagdi-decide tayo ayon sa competence dito. So, meron ho tayong competence, meron tayong compassion, tapos meron ho tayong commitment kaya nagiging successful po tayo. But sometimes, along the way, yung character at wisdom nawawala yan, depende ho sa pangangailangan mo sa buhay. So, ganun din ho yan sa COVID. Sa pag inisip na natin ho ang economy muna ang mauuna at nagmadali ho tayo sa pag-lift ng lockdown, baka magsisuicide tayo ho doon without actually adhering to the principles na binanggit natin. Let us follow the metrics of the ECQ. Let's try doing more testings to diagnose the cases, to isolate, magka-surveillance, quarantine. Let's protect our healthcare workers and motivate them and inspire them. Support the government right now on the lockdown. At sana ma-establish na po yung Central Command Center sa AFP. At ang panghuli, saka tayo mag-isip ng economic recovery. So, maraming salamat po sa inyo. Tomorrow po will be a different episode. At para medyo light tayo bukas. Parang naisip ko for tomorrow, frequently asked questions po. I'll answer questions for tomorrow. Para sa ganon, magkaroon ho tayo ng palitan. Hindi ko lang, ngayon ko sana gagawin po yon. At sabi ng anak ko si Maikan, papalitan mo maging light naman para maging masaya sila. Kaya lang ho, ang opportunity po, yung speech ng Pangulo last night, at saka po yung meeting ng business sector ho with the government yesterday. Kaya pala tumagal ho yung paghihintay natin ho doon dahil nag-meeting muna po sa business sector tungkol po dito. Again, nire-repeat ko po sa inyo, yun hong economic recovery natin nakahinge po sa success po ng ating enhanced community quarantine, sa ating hong mass targeted testings, sa pag-protect sa mga doktor, ang bayani ng bayan, at dun po sa Central Command Center natin na magsisynchronize ng activity. So hanggang bukas po muli, ang sasabihin ko lang po sa inyo, mahalin nyo po ang dun sa ating lesson ni Professor Clayton Christensen. Be successful in your life and be happy as well. I think there's no wrong time to do the right thing. Mahalin nyo po yung inyong asawa, yung mga anak, kasambahay, yung mga kaibigan nyo. Kasi wala hong iba na kasayahan ho. Money cannot buy all of these things. Yan ang sinabi ho niya. At ang pangatlo, yung tutulog ka sa gabi na may peace of mind ka dahil alam mo wala ka nilalabag sa batas. At ang integrity mo andyan pa rin kahit na anong mangyari. At tatayo ka kahit man merong iintriga sa'yo, may babati ko sa'yo, tatayo ka. With respect, humility, and compassion. Hindi mo yun papabayaan na makaintriga sa'yo. Hindi ka mangangailam because of the negatives, because you are relentless, you are unstoppable, and you cannot actually be swayed because you have the power of the integrity in your life. So hanggang sa muli, bukas po, ito po si Dr. Tony Leachon, nagpapaalam sa ngayon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you very much po. At mabuhay po ang bansang Pilipino.